inyo mga cancer? Ako nga pala si Obi Tito. Dahil medyo kamukha ko at kinosplay ko siya, di ba? Huwag kayong mag-alala, mauubusan din ako ng ideya sa mga intro ng anime. So alam nyo naman ang panahon na naman ngayon. Manonood tayo ng mga anime memes dito sa Pilipinas. Pag gusto may paraan, pag ayaw may dahil. Simulan na natin. Kay Iron. Anong anime ito? Pocha! Dragon Ball ng Pinas! Pocha! Ultra Instinct! Pocha! GMA! EBS! Paano to? Ito sa Marco Polo! Akin na ang candy ko! Sabi ni Mama! Pocha, lalaban pa! Wala akong ligo! Oh, ano yan? Balik mo yan! Balik mo sa nanay mo yan! Kahit magkapatid tayo! Anime na kayo. Opo! Pengin editor na ganito din. Napakadali lang mag-edit, di ba? Sabi ko sa'yo. Panado si Papa Diggs, hama. Gusto ko pa ng sunod doon. Pengin naman. Galit yung matikas. Nako lang iirig na! Si Sinias. Wala, talo pa rin editing nito sa kanina. Napakaganda. O pwede nga ano ba kasi nga. Hey! Ito yung nagbubuo-buo na yung pamalo na nanay mo pagpapaluin ka na. Ako, tumakbo ka na. Wala kang laban siya. Pero talaga nilalaro ko yan ganyan dati. Bubuo ako ng pahaba. Oh, wake wak! Masakampot mo sa nanay mo nito. Okay, paglaruan mo pa, hindi pa tuyo yung mga labada niya, leche. Bagay nga naman siya pangko. Ay, pucha. Mukha siyang dragon. Dragon na may tatong sisiyo. Ilang kahirapan. Maraming salamat, matikas. Lalagay ko sa description. Elementary C. Naalala ko nga yung aking kabataan. Sunod. Galing kay Eza. Woo! Nakaka-hype talaga. Ano naman to? Sarap naman yan. Mukbang. Hindi! Pig hati! Ayoko na. I-skip ko na to. Spoiler to sa ano-hana. Ayoko na. Ayoko maalala. Di yun nangyari. Sunod. Galing day. Solo level. Solo level tayo sa ating online. Lahat tayo maghihinag. Peace. Ham and cheese. Yakuza rap. Daijoubu. Galing kay John Free. Pero lilinawin ko lang hindi ako nagiging mabuti sa'yo dahil mahal kita o anuman. Nag-aalala lang talaga ako sa kapatid mo. Ano yung... Hey! Naruto ng Pilipinas! Iniisip ko lang ang kapatid mo. Harem! Hindi Naruto! Ito'y copyright! Aaminin ko, minamahal na kita. Nagkatulungan naman sila, diba? Si Narutito at si Hinatita. Kapucha lahat talaga. Dekalidaijobu. Dekalidad na pinagbabawal na technique nga naman. Sunod, galing kay Mang Panuno, bali multiple.
sinasabi sila, mamamatay daw dapat si Naruto. Di ko lang kung totoo yun o pang-bait lang para bumalik yung mga nanonood noon sa Boruto na sequel ng Naruto. Isa yan sa mga pinakamatagal kong pinanood na anime sa aking buhay. At isa magiging parte yan ng buhay. At parte ka na rin ng buhay ko, John Free. Napakagandang acting nga naman. De kalidad, nabuo ang chakra ko sa iyong pinakita. Sunod, Naruto nyo napapagod na. Galing kay Young Bar. Dati ba ang bilis nyo talaga mga Konichiwa Leche. Ito naman Final Stage 4 mode, John Free. Dali ang mga hita ng mga hinata nyo. Sunod, galing kay Puwet ni Fiji. Ang promise neverland, ang ipinangakong isla ng Pilipinas sa mga panoorin niya, maganda rin niya, kung may iligay sa mga gore. Maganda rin naman yung plot at mga ano, at okay naman yung ending, natapos ko rin niya. Masaya yan. Sunod, galing kay Hashiro, no, every Sundar Bakakun. Wala pa rin tatalo kay Jose Rizal, ang pinaka-original na harem sama ng Pilipinas. Sunod, ito ba yung pick? Oh, that's Zairo, tama na, hati ang pair. Parang yung hati-hati kanina. Kasi sa mga di pa nanonood, bakit kaya hati-hati yung karne? Ano kaya yun? Alamin mo na. Sunod, kung pabutin nyo to na 30k likes, pag-usapan natin mga pinanood kong anime ngayong buong quarantine. Baka di ko lang kung gusto nyo yun. Tignan natin, pabutin nyo to ng 30k likes. Sunod, galing kay Ryan. Monogatari, isa pa yan. Maganda rin yan. Mahaba rin. Gusto ko rin yung art style nila. Ulit-ulit na lang. Hey! Eh, nakabi po yung technique! Oh! Lahat na! Ako baga! Namuli ka makasama! Ako minulibot. Nakaka-hype talaga pa nag-anime kahit wala akong enerhiya, nabubuhay ako ulit. Okay, medyo habol-habol. Mga diferensya pero lahat original. Hindi pirata. Oh! Oh! Ito yung mga kalaban eh. Ito yung Makati, hindi Akatsuki, ito Makati. Ay, ito yung parang 4 chords, diba? Yung pang-apat yung ano, paulit-ulit. Magandang choice ng mga music. Bebe time pa! Bebe time no technique! Hidden leaf! Bilis! Oh, galing mo to, Pao! Naubos na yung chakra ko sa mga technique na to. Hey! Childhood ko na to Memorize ko pa to yung kay Vinci. Oh! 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 Sana ako'y makaka-copyright. Hey! Hey! Ang dami! Oh, yung mga pinagbabawal to na technique, ang daming copyrighted. Yeah! Yeah, nasa dulo, pinakamaganda. Magaling, Ryan. Ay, ang kabataan. Ting, tung, ting. Oh, di pa tapos! Pinabilis na lang niya yung mga music para na umabot sa beat nito no? Circulation to kung hindi nyo alam. Ngayon, Philippine circulation na. Literal umikot ko sa lahat eh! Balik tayo sa una! Ito yung mga outro natin dati. Pinagbabawal! Ayoko na ng yawi. Is there a price? Naalala ko to. Pinanood ko meron tayo nito. Di ba may mayonnaise ang loob ng burger yan? Hinihingi na niya ang dagta ng burger mo. Sunod, itadakimasu! Yummy! Baka. Ito yung mga sundere. Masundere talaga mga makahiya. Sabi ko na nga ba.
Kimochi warui. Galing kay Sam. Anong movie to? Tower of God ba to? Naku po. Anong level to sa Saw, ha? Ito ba yung level 1? Oh! Oh, tsa. Galit na MC nyo. Yan, may harim na siya. Sailor Moon. Makalaban. Acting nga naman. Ito may acting. Wag! Okay. Okay na, leche. Naiinis na ako. Sunod! Galing kay Kimimaru. Oh, Kimimaru! Di ba sa Naruto rin yan? Kimimaru. Di ba yung mga buto-buto? Ano may multo? Yes, gago, sino to? Ito lang, natatakot ako. It hurts. Ano It parang really kanta ka? hurts, Itay. Alis! Sino ka? Anong pangalan mo? Umalis ka sa lugar na to. Nawala, kupal. Parang Ah, putangin mo. mukha siyang Titan. Ah, po. Sumigot siya na mamahiya. Galing kay Carl. FK, Papsino Bayo. Siyempre, Onodera. Onodera pa rin, mga ulol. Pangalawa na si Tachibana, pero kadiri pa rin. Yak. Sa ako Konnichiwa, maihiya pag hindi ko kilala. Si Darling yan. Darling! Pangalan niya. Ayan, si Chitoge, naalala ko na. Sunod. Galing kay Zydel. Yung magka-partner kayo ng cash mo tapos sabi, Dabi, dubi-dubi-dap-dap mo na. Amin, lahat talaga. Dahil Jobo. Dahil Jobo nagkaka-connect ang lahat. Manolod na daw kami ng series, ma. Manolod na daw kami ng One Piece. Sunod. Sosoka, pero di susuka. Love ko yan, nag-gets ko yan. Pero panoorin niya na Avatar. Hindi yung hindi yung live action. Maganda din yan. Napakaganda ng character development ng mga yan. Sunod, galing kay Beeg. Sa girlfriend na naman. Ilang rendition pa ba? Hindi yan mangyayari sa inyo kahit kailan, sabi ko sa inyo. Amo, siya naman nagkoconnect sa Philippine circulation. Nabubuhay na akin siya. Hindi ibibigay ang isla natin sa Pilipinas. Wag na wag nyo ibibigay yan. Plot twist, matagal lang sa kanila. Ipangako mo lang ang lahat, wag lang ang bansang Pilipinas. Magiging daijobo ako pag yun nangyari. Galing kay Jago. Why pedo ko isa na anime? Generic anime, so dere yan. Pero kasi pinatay niya. Oh my God, tagal ko din nakikita yung mukha nito. Itong artistang to. Harem. Dalawa lang. Mahina. Hindi yan magugustuhan ni Jose Rizal Sama. Hype opening Isekai Portal. Cool villain. Fan service. Ano fan service? Wala ka naman dede. Kailangan fan service. May dede. Sunod. Galing kay Nikolay. Blended. Pagkagod dito. Sintomas. Nagkakasintomas na ako sa mga pinapanood ko. Tama na, pighati. Naisikay na rin ang ABS. Kaya di natin naman panood yan. My Hero. Bleach? Sige, pwede na. Solo leveling. Demon Slayer. Dragon Ball. Ito yung VI na gamit eh. Palagi mo naririnig. Maraming salamat. Kasi hindi siya matay. Sunod. Ano to? Galing kay Mikuchi Yawa. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Ito kasi lagi inyo in-exercise. Tsaka ito. Yan. Sunod na kayo kung makapiright. At pamuli, galing kay John Harry. Oh, Dexter. Okay, basta may salamin ako yan. French is the language of love. Oh, say it again, Dexter. Yaoi? Bakit ba? Gusto ko sabihin yaoi. Alam ko matagal na yaoi tawag. Gusto ko lang kayo mabait. At doon natatapos natin mga memes ngayon. Sana lumakas kayo, nagka-chakra kayo. At i-comment nyo na yung mga gusto nyo panoorin natin. Huwag kung nagustuhan nyo, ako ulit si Obitito. PaoLUL sama. Huwag nyo matay like, share sa mga Konnichiwa nyo friends. At huwag nyo kalimutan subscribe. Konnichiwa. Sayonara.